Naglabas na nga ang DLTB ng schedule ng kanilang biyahe patungong Bicol Region para sa buwan ng Hulyo. Nakasaad din sa social media post ng official page ng DLTB kung magkano ang pamasahe sa mga naturang biyahe. Para sa biyaheng PTEX to Naga City at vice versa, ang pamasahe ay 757 pesos. At ang discounted fare naman ay 605 pesos. Ang pamasahe naman patungong Tabaco City galing PTEX at vice versa ay 1,000 pesos. At ang discounted fare naman ay 800 pesos. Para naman sa biyaheng PTEX to Legazpi City at vice versa, ang full fare ay 956 pesos. At ang discounted fare naman ay 764 pesos. At para naman sa biyaheng PTEX patungong Matnog, Sorsogon at vice versa, ang pamasahe ay 1,176 pesos. At ang discounted fare naman ay 941 pesos. Narito ang schedule ng biyahe ng DLTB bus mula PTEX patungong Naga City, Tabaco City, Legazpi City at Matnog, Sorsogon. Para sa Naga City, ang lahat ng biyahe na magmumula PTEX at sa Bicol Central Station ay alas 6 ng gabi. Narito ang kanilang trip schedule sa buwan ng Hulyo. Para naman sa biyaheng PTEX to Tabaco City at vice versa, ang schedule ng biyahe ay kada 6 na araw. Narito naman ang kanilang trip schedule para sa buwan ng Hulyo. Samantala, heto naman ang schedule ng biyahe mula PTEX patungong Legazpi City at vice versa para sa buwan ng Hulyo. Ang mga biyahe naman na PTEX patungong Matnog, Sorsogon ay aalis ng 2:30 ng hapon. At ang oras naman ng biyahe galing Matnog patungong PTEX ay 1:30 ng hapon. Narito ang kanilang trip schedule para sa buwan ng Hulyo. Para sa karagdagang impormasyon, maaari ninyong bisitahin ang official Facebook page ng DLTB. Maaari rin ninyo silang makontak sa mga numerong ito. Manatiling nakatutok para sa latest update sa Bicol Provincial Buses.